Hello mga paps at sa mga subscribers ko. Bali ngayon, may unbox akong nabili kong shock sa online. YSS G-series, yung may canister. Dahil wala akong magawa at wala na din ako ma-upload sa YouTube channel ko dahil di ako makapag-rides. I-unbox ko na lang itong nabili kong shock. Thanks. Ito mga paps, nalabas ko na siya sa box. Ito siya. Bali, ano na siya? Laser printed na yung nakalagay na logo dito sa canister. Yan. May hose din siya. Bali, itim yung binili ko kasi nung bumili ako, dalawan lang yung pagpipilian. White na lang at saka black. Tapos, ito yung mga kasama. Ayan, kasama. Ito yung holder ng canister. At saka, ito din yung bracket. Yung pang-adjust. Tapos, ito. Dalawang sticker. Ayan. Tapos ito. Ayan. May serial number siya. Dito daw malalaman kung original o hindi. Sabi nung nagbebenta. Ayan. Dito meron din. Ayan. 631. Yun lang. Tapos may adjustment siya. Ito yung adjustment siguro. Ayan. Ayan. Parang ano siya. Parang brake hose. Hindi ko pa natatry. Hindi ko pa nakakabit. Sa susunod siguro na linggo yakapit ko to. Ayan. Ito lang yung mga kasama. Ayan lang. Bale, yan lang lahat ng nakalagay sa box. Yan lang mga paps. Salamat. Bale, abangan nyo na lang yung next videos ko pag kinabit ko na itong shock na to. Yung presyo niya is 6,400 to 6,000. Depende na lang kung magaling kayo tumawad. Yun lang paps. Thank you.